Hello mga kabayan, kumusta po? I hope all is well. So we are here in Marikina and nagpapa-floor mat po kami kay Princess. Princess is Mama Gloss Toyota Innova. Let's start! So ayan po si Kuya. Ano pong name niyo, Kuya? Si Kim po. Si Sir Kim. So naglalagay na po siya ng floor mat ni Princess. Yung mga butas naman, sakto naman po yan, sir. Okay. Tapos lagyan ko na lang din ng mga clips para hindi gumalaw. Pero fit naman na yan, sakto naman. Ano lang to para support. Para lang naman po doon sa mga ano lang, para hindi nga gumalaw. Ayan. So nilalagyan po ni Sir na mga clips sa gilid para hindi siya matanggal agad-agad, di ba po, Sir? Yes po, ma'am. Yan. Sir, just in case po gusto nila magpalagay din ng ng car mat. May FB page po ba kayo? Yes, ma'am. Sa Ripple Auto Shop lang po, bale. Search lang nila yun, may kita. Ano po? Ano pong pangalan? Ayun po, ma'am, Ripple Auto Shop. Nandiyan na po yung tarpaulin namin. Okay. Ripple. Ripple po pala. Parang water. Ripple. Yes, Di ba? Ripple. O, tama ako. Ripple Auto Shop. So, palike na lang po ng page ni Kuya. Then, mabilis lang po yung paglagay niya. Ayan. So, okay na siya. Ilagay dito. May mat na si Princess. The doggy. Sir, pwede po pababa po. So tapos na po yung sa likod. Ito naman sa gitna. Ito nga sarap ko. Yung sa middle. Same lang din naman po pinapapin nila. Okay, so punta muna ako sa harap kasi kailangan tulungan ni Buboy. Ayan po sila Mama and si Papa. Okay. And ang aking pinakamamahal, say hi! Okay. So, dito po tayo sa harap. Ayan, si Sir nilalagay nila. Pinapasok po po sa Ayan. ito po karne na to sa pita po nila. Aba. Galing saan pa po sila, sir? Sa Quezon City. Okay, lagyan ko lang din muna dyan ng clips dito pala. Kuya, Marikina na to, no? Marikina. Opo, Marikina. Ayan. So, inuulit ko po, Ripple Auto Shop sa Marikina. You can just contact Sir Kim sa kanilang FB page. Ay, sir, dapat di ba deep dish o ganito talaga pag Innova? Kapag sa mga ano po namin, ganito po talaga. Kasi kapag deep dish po, kapag may wall sa taas, napapatid po. Halos lahat po ng mga mappings naman po talaga, sir, ganyan. Pag SUV? Hindi po, sa lahat po talaga ng mapping. Yung sides po niya, yung paglalabasan po, yung walang wall. Okay. Opo. So, ito po ay Toyota Innova Automatic. And her name is Princess. Kahit sa mga iba naman po na shops, pwede naman sila pag-delete kung may wall po. May mahal. Pero lahat na nakita ko ganyan eh. Lahat po ng Plastic. Pare,
hindi pa parehas din naman sa dati niyang ano eh. Ganito, hindi ba ito naka-fix? Maglalagay lang po ako Maglalagay siya ng clip. ma'am. Ah, Pero yung wall po ma'am sa sides, wala po kami. Kahit sa mga plastic or sa mga po naman, wala po. so ilang years na po kayo sa business na to? Ano po, 3 years na. Wow. Kaya sa simula po medyo mahirap kasi talagang kailangan pong magsipag. Oo, magtiyaga. Magtiyaga. Sabi nga nila, it will take 5 years para maramdaman talaga yung Opo. yung kita sa business. Opo, sobra. Dati po talagang bago pa kami kumita, parang mga talagang lalakarin pa namin. Para lang meet up ako ganyan. Oo. Dapat galingan na lang sir sa marketing, online marketing. O, Oo diba? nga po, halos lahat po, ganun na lahat ma'am eh. Oo, lahat naman lang ngayon online Online na po lahat eh. Kasi nga, lahat ng tao may Facebook na, ganyan. Oo. Kaya yun na po yung prefer nila na na way. So ayan, ang ganda na. Sinilagyan na po ni sir ng click. Very good. Hello, ito naman yung before. Ayan. So lalagyan na naman po yan ng mat. Ayan, so sir. Ayan. Ito na po yung after. So may clip siya. Ito para hindi matanggal. So then, ayan. So ayan, may free po tayong air freshener from Ripple Auto Shop. Ayan. And may mga free clips din po. So tapos na tayo dito sa harap. Then, dito naman po tayo maglalagay sa trunk area. Ayan. Tanggalin natin to. Ay, hindi na siya matatanggal pala. Fix na pala siya, mahal. Lagyan na lang sa ilalim. Bali, aangat ko pa po pala. Boy, ingat daw yung upuan, boy. Ayan ang aking poging kapatid. Ayan, so they are removing the chair. Ang lalagyan pa po siya. Ayan. Iba na to. Iba na yung material niya. Iba na po yung material nito. Bali, ano na po yung material niya. Ito po yung ABS plastic. Iba na nga.
kayo sa province, bumili kayo ng mga prutas, maganda po siyang ano. Yung clip po, ilagay mo yung clip. Kahit yung clip hindi na po Wala sa nang Hindi na. So wala nang clip. Ayan, ang gandang tingnan, ang linis na. malinis po siya. Apa. Kapag kunyari may nilagay kayong ano, wet or mga tipong marumi, kahit po nasan lang po. Ito, pwede naman po itong basain. 200. Dali mo dito. Kuya, kulang pa yan, kuya. Ito. Tali So po. ayan no, nakakickback na naman si Dab sa akin no. Ano pa ba masasabi niyo kuya? Ay, salamat po. Pero yun nga po, like na lang po yung people of the shop na page namin for more items and discounts din katulad ni ma'am. Okay. So don't forget po, Ripple Auto Shop. So ayan, may free po ako na air freshener, car air freshener. Ayan. So we're good na. Ayan po ang procedure kung paano po magpalit ng car floor mat. So ayan. Ready to go na si Princess. Pasensya na, medyo maingay po dito kasi wala akong mic na dala and nasa gitna po kami nasa gilid kami ng kalsada. So that's it. Thank you for watching. Bye!